Teka lang, ba't mo inalikan? Ito yung gamot sa lagnat. Para malabas ang init. Baka kasi umasaki. Kasi hindi na ako naniniwala sa mga lalaki. Pare-pareho naman kayo. Ano naman? Mga style na Nagmamalasakit yan. lang naman ako eh. Ganyan naman sa una, ilalove bomb nyo ko, di ba? Papaulan na ng, ng pagmamalasakit, concern. Tapos pag nakuha mo na ako, pag nakuha mo na yung gusto mo, natikman mo na ako, iwan mo na ako. Hindi ako ganun. O, pinainom ko na yan ng paracetamol. Ay, sige O, po. pero bawal mang manyak ha. Ay, hindi po. Bakit ka nandito? Di, hatid ko lang itong pagkain tsaka sabaw na mainit para sa'yo. Niluto ko pa to. Hirapan na ako. Ano bang nangyari kasi sa'yo? Nilalamig ka. Alam bang dapat kong gawin, Alan? Mag-isip ka. Mag-isip ka. Operation yakap. Alan, yakapin mo na. Ipaghain kita kung gusto mo nang kumain. Bukang, yan, namumutla ka pa. Oo naman. Teka lang, ba't mo inalikan? Teka lang. Nagkakalit na yung lips niya pero nagkikiss pa rin. Ang init mo kaya. Ang init. May lagnat ka pa eh. Diba, ito yung gamot sa lagnat. Ha? Kaya buti na lang naman. Para malabas ang init. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.